So isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga update. So double check natin yung mga update na latagan at titignan natin kung anong meron mga latag na isda o anumang klaseng damandagat dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ay, dalaw. Ayun, puno mo lang. Meron pa ako. Kaya lang. 100. Hey Romy, tatapat sa tenga mo yan. Ay, idol. Good morning po. Good morning. Oh. Ang lakas niyan. Sabihin nyo, pwede ba mag-request? Didong. Ay, meron silang tugtog na ano. Ayun, patugtugin po nila. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Magkano po presyo ng tilapia ngayon? Bumaba ng 10, 130. 130 po, Dati, 40. Ngayon, 130 na lang po, no? Eh, yung bangus dagupan po, magkano? 240 mo Lando. 240 pa rin yung bangus dagupan. Best na best. Ang laki, oh. Matatabang mga bangus, dagupan ni Kuya Romy. Ayan. Salamat po, Kuya. Thank you po. Shout out po. Salamat po. Lipat na tayo sa kabila. Alright, so update naman natin yung iba pang mga latag dito sa Malabon Fish Market na ating madadaanan, no? So nagtutuloy-tuloy yung ating update dito at para makita at maipakita sa mga silent viewers natin yung kung anong meron latag na mga isda dito sa Malabon. Good morning, Kip. Pare, yung may-ari, dalaga, pumunta mo rito yan. So ayan po yung presyo, no, ng paninda ni Kuya Buboy. 150 at 170 sa piraso, no? At tumpukan ng mga isdang matambaka at galunggong. Ay, wala kang siksik na po babae sa pulang ka lang dyan. Oo, kitang ka lang dyan. So ito yung mga presyo, no, ng bangus ni Ate Pam ngayon. Tinutumpok na po sa halagang 160. 4 na piraso. Wala si Ate Pam mukhang nagbablog. Iniwanan si Kuya Rubin eh. Pupunta ako sa Antipolo, ano ba yan? Layo. Tapos 160 po ang mga per kilo. Ito kuya, mga nakakawala sa... Dito ay 460, no, mga latag ni Kuya Warren. Kuya Warren, magkano yung ano mo ngayon? Dalagang bukid. 23. 230 sa bulik. Ayun. 200 pesos ang mga per kilo. So yan yung update natin sa latag niya, no, sa Malabon Fish Market. Eto Niki. 320. Ayun. Yan po yung mga presyo. 320, no, sa mga latag niyang isda. Alam ko tapos ka nang mag-agahan. Kape naman. Salamat Boss Warly. Thank you. At ito naman yung mga latag ni Paring Barako, no. 120, dalawang piraso ng mga bangus. At ang mga kada piraso puro bangus, 100 isa at 150. Ayan ang mga latag na mga bangus sa Malabon. Tunsoy. 50 lang po. Ayan, 50 pesos tumpok. 50 lang po, 50. Mga tumpukan po, no, ng mga salinyasi at tunsoy. Sige pa, naipasok po kayo.
Ha? Sabi 5. So ito naman po yung tumpukan ng tunsoy at sari-saring mga isda sa halagang 50 pesos. Yan po ang mga tumpukan na ating ina-update ngayon dito, no, sa Malabon Fish Market. Kwenta lang yan, te. At ganito rin po rito, yung 50 pesos na mga tumpukan, kabase, bitbit at bonbon. So tiyabeta po natin 100 pesos mga tumpukan na mabibili at mga pusit kalawang. So bangus pa rin po sa mga tumpukan. Ikaw, nasama ko. Huwag kayong pasamahan. Daming mga dalang isda, oh. Doon na nga doon. Nakapunta ko. Yan po yung mga bangus natin, 100 pesos tumpok. At ang kilo po ng mga isdang tulingan ay 180 per kilo. At mga tiyabeta pa rin po sa halagang 100 pesos. Mabeta tayo sa talon tayo sa taas. 100 pesos tiyabeta. Sa talon tayo. Madami nga tayo. Mariba, pili ka lang. Bilis. Ano? Sandaan lang ba sandaan? Madami na yan, boss. Yan po yung mga bangus. So, ang daming mga bangus na latagan dito sa Malabon Fish Market na ating ina-update. Yan po yung bangus natin, no? 150 at 70 pesos sa piraso. Meron din tayong 130, dalawang piraso. Tumpok na po yan. So, shout out sa iyo kay Nestor. At yan yung 100 pesos na tumpukan ng tiyabeta. At 160 po yung mga per kilo. Yan, si Kuya Nestor. Shout out po. Good morning, Kuya Nestor. Shout out sa iyo, Ate Pam. Tapos ka na? Marami na kayo, ah. Dumadami na ulit yung mga isda. Kaya na, mas marami pa rin mga bangus. Ayan, ang mga Sandan. Oh, yay. tiyabeta, no? Sandan. Yan. Hindi mo kaya pusing. Yan po, 100 pesos tiyabeta. At ito mga tumpukan din natin. Huwag mo na magpinta rito. Daming bangus, 150. So guys, andito na ngayon ako sa bayan, ha. Ayaw ko na sa mula kayo. At ito naman po yung 100 pesos tumpok. Dagsa pa rin ng mga bangus sa Malabon. Yan ang mga tiyabeta natin. 100 pesos mga bentahan ng tumpukan. At bangus din, 130. At meron din tayong 150. Ay, bangot kuya. So, tumpukan po ang labanan ngayon dito sa Malabon Fish Market ng mga natagan ng bangus. At meron din tayo 70 pesos isang piraso. Alright, so 350 per kilo po dito ng mga hipon. Tapos tulingan 160. At ang mga bangus na latagan naman dito ay 130 tumpok, dalawang piraso. Meron din po tayo dito 80 at 70 pesos mga isang piraso na. Shout out sa'yo pre, good morning. Shout out. Naiba yung paninda mo, bulik. Bulik tuna. 2.20. Sarap sa gataan yan. Tapos sasamahan mo pa ng ano, masarap na pambato. Tapos tumpukan po ng mga sapsap po natin dito ay 50 pesos tumpok. Dami, no? Tapos ang ating mga tunsoy, ganun din po, 50 pesos tumpukan. 100 pesos ang per kilo.
So ito yung mga gulay pa rin na latag ni Gandara sa Malabon Fish Market na inyong mabibili, no? So shout out kay Gandara, good morning. Stand-up, good morning. Shoutout sa mga followers natin dyan. Kumusta kayo? Ayun. So ayan yung mga latag niya rito, no, sa Malabon, mga gulay-gulay. Masarap yan, lagyan po ng kalamansi. Pangatin po. So ayan pa rin po mga latag ni Gandara. At si Gio nagpapahinga, masama pakiramdam. Shoutout sa'yo. Nagpapahinga ka. Bakit? May hangover ba? Ah, wala pala. Kala ko may hangover eh. Magkano pala kilo ng sibuyas ngayon? 100 pesos. Sa kamatis, 80. So bumaba pala yung mga presyo ng kamatis at sibuyas. Tsaka meron silang mga balot-balot na rin, no? Na bentahan. Salamat, Gandara. Thank you. Stand-up, shoutout sa mga followers natin dyan ha. Kung sila magsasawag, subscribe, like, and share. Ayan, thank you. Ate Gian, salamat. Thank you. At didiretso pa tayo dito sa mga latagan ng mga isdang bato. Kung meron man tayo makikita at i-update na rin natin dito sa mga latagan sa Malabon. Para sa mga naghahanap din ng mga isdang bato, no? Na kanila mabibili. Kaya naghahanap sila dahil sinusubaybayan nila yung panonood sa aking vlog sa Malabon. Para makita nila kinabukasan sa pagpunta nila ay may makikita sila mga isdang bato na mga binibenta. Nanay Cherry, magkano yung ano nyo ngayon? 50, 30. 50 pesos, no? Ayan, no? Yan ang pakbet ni Nanay Cherry. 50 pesos po kada balo. Nanay Cherry, salamat po. Wala, hindi na ako tawag. Tawag, uwi ka na lang. Pinauwi. Yan po na mga namimili ng gulay po dito sa Malabon, ang ating mga kababayan na nandirito. So makakabili rin kayo dito ng 20 pesos na pansaktuan sahog sa kanilang mga binibenta sa mga kababayan natin naghahanap ng gulay. Bawang, sibuyas, kamatis, kalamansi. So ganyan yung mga natagan dito na sulit at pangmasang presyo na bentahan nila. So ito yung mga gulay na mahaba na ating binablog, no? Itong kahabaan sa may kabilang gilid. So ayan pa rin po yung mga gulay natin. So good morning sa iyo. Ganun din po ang mga bentahan, 20 pesos. At ito 50 pesos yan, no? Na inyong mabibili rito sa pwestuhan sa Malabon Fish Market. At meron din po mga 20 pesos. Salamat! So, packet na tayo at makakapag-update na tayo sa mga latagan dito na isda, na isdang bato. Nanay Naimi, good morning po. At magkano po ngayon mga presyo ng dalagang bukid? 240 dalagang bukid. May isdang bato na tayo nakita. 250 po ngayon ang kilo. Oh. 200 ang isa. Dito po 200 pesos. Ang isang piraso. 240 lang, madam. Dalagang bukid naka-chocolate blue. Uli sa pana yan, ma'am. Oo, kapag titama sa mga anak, puli sa pana. Yan po, no, 240 per kilo ng dalagang bukid. At yan yung mga presyo na ating in-update sa latag ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Alright, so dito naman tayo sa latag ni Boss Aris siya kay Ate Brenda. Ate Brenda, wala kayo latag ngayon, no? Ito pa lang naman nakakuha sa Market 3. Ayan po, mga dalagang bukid na lapad. Magkano kilo? 250 ang per kilo. Wala pa rin tayo gano'n makita mga latag na isang bato, no? Kundi mga dalagang bukid pa lang. Salamat Ate Brenda, thank you po. Akalay kise. Kaya, At ganito rin kay Kuya Warren, no? Mga dalagang bukid din po na mga latagan dito sa kanyang pwesto.
isdang dorado. So yan yung mga nakita natin na ina-update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag at kaunti pa rin, no? Ang mga isdang bato na ating na-update ay puro dalagang bukid. Dalagang bukid ang ating mga nakita dito sa kabilang side na bentahan po rin ng mga isda. At dito mga bangus ni Paring Ben sa Malabon. Puro bangus. Manipis na kuya. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market. So yan po ang ating mga ipinakita at nai-update. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. God bless po and bye-bye.